Okay, what's up guys? So for today's video, we're going to unbox itong aking bagong laruan, Expect na Arms Airsoft Rifle. So if you are still new to my channel guys, please do subscribe now and click that bell notification so you'll be updated on my upcoming video. So for now, we're going to unbox this. Okay, so let's go. Okay, so ayan, i-unbox na natin siya. So, saan ba itong bukasan na to? So, first time ko mag-airsoft guys. So, ayan, ito ang aking first rifle. Ayan, so meron siyang ano dyan, brochure, catalog ng mga different kinds of rifle dyan. Ito, I think this is the user manual. Ayan, for the airsoft. Yung guide to use for user manual. Ayan, so ano to, stickers. So may mga kasama siyang stickers, pwede mo siyang i-stick dyan sa rifles mo, pwede mo siyang i-stick din sa kanyang casing. Ayan naman ang kanyang magazine. So puno na puno ng ano yan, ng mga BBs. Ayan naman ang kanyang tawag dito ay holder. Ayan, under barrel ano, holder. Ayan. So meron din siya mga silica gels, ayan, para for moisture absorbent. And ito yung kanyang batteries. Ayan, basic lang yung batteries niya. So, pwede mo lang siya i-upgrade once in a while. Ayan ang kanyang power cable. What else? Ayun. At ito naman yung kanyang charger for the batteries. Ayan. So, punta na tayo dun sa pinaka main rifle. Ayan. So, ito ang kanyang main rifle. Makikita nyo. Ano siya, M4 style kind of rifle. And so first time ko mag-airsoft nga at ito ay aking kinakapa-kapa pa tong mga different parts nitong rifle na to. Ayan ang kanyang scope. So manual scope muna tayo dyan. Wala pa tayo yung talagang scope. Ayan, meron siyang click dyan. Pwede mo siyang i-open or not kung gusto mo. Ayan, binubusisi na maigi. Kung meron bang known damages. Ayan yung kanyang protector dyan sa barrel niya. And what else in there? So ayun, ayan yung kanyang hop up. Ayan. So bubuksan mo yan, pwede mo i-adjust yung kanyang hop up pagka para man straight yung tira ng mga bala mo dyan. Ayan, so what else? Ayan, meron siyang safety automatic. Ayan, at lock. Ayan yung magazine release. Nandyan. Ayan. And ito yung kanyang stock. Ayan, plastic lang yan guys. No? So, na-adjust siya. At dyan din yung kung saan mo ilalagay yung battery. Napakaliit lang nung space na yan for the battery. Kaya medyo ingat kayo guys sa pag-insert ng batteries yan. Kasi pwede din magasgas or madamage yung battery. So, ingat-ingat sa pag-insert yan. Ayan, you can handle that with care sa pag-insert ng batteries. Ayan, so kailangan pareho siya ng sa slot pagka kinabit mo siya dyan. Ayan, and insert mo yung batteries dyan sa loob niyan. So that's good to go. So ingat-ingat lang dyan guys kasi napaka-tight talaga yung ng slot na yan for the battery. Kaya may tendency talaga na ma-damage yung battery pack mo. So kaya kailangan lang talaga ng pag-iingat pagka i-insert dyan. Ayan, dahan-dahan mo siyang ikabit dyan. So that's good to go. Ayan siguro yung pinakamagandang adjustment dun sa stock niya. Yan. So, yun. Tumutunog-tunog siya. O, diba? Ito, ibig sabihin gumagana at may charge yung battery. Ayan. So, what else that we going to check it? Yan. I-install natin tong kanyang under barrel niya. Holder niya. So, ganyan yan. Medyo tight nga lang yan. Tight na. Medyo tight siyang i-insert. Ayan. Hindi ko pa makapak kung paano talaga siya i-insert. I-adjust or something. Ay, nagkanda loko-loko na hindi ko ma-insert. Ayun, talagang napaka-noob ko pa dito sa pag-airsoft sa mga ano. Pero may insert natin yan, dahan-dahanin lang natin kasi baka alam mo na,
Ayan, so hindi ko na alam kung paano kong gagawin yung pag-i-insert dyan. Ayan, pinapwersa ko na. Paano ba? Ayan, hanggang sa itok-tok ko na yan. Ayan, ayun, ayun, ayan, kinarate pa, oh, di ba? Ayan, talagang masikip talaga siya eh, guys. Ayan, oh. So hindi ko alam kung paano siya i-insert dyan. Ayan, medyo na ano. Plastic lang naman yung ano na yan, under barrel holder na yan. So, ginagamit yan para steady yung hawak mo ng ano, ng barrel. So, pagka sa totoong ano kasi, sa totoong barrel, yung recoil niyan, para nakokontrol mo siya lagi. Ayan, so tinuktok ko na yan para lang may insert ko na maigi ang kanyang under barrel holder na yan. Na napakahigpit, talagang virgin na virgin pa. Ayan. Tapos, so ito na nga at pinwersa na natin. Ayan. So nai-insert na natin yung under barrel niya dyan. Ayan, i-lock na natin para steady. Ayun, magandang maganda ang kanyang grip. Okay. So ayan, ready na. So ayun, sinisipat-sipat pa natin yan. So pwede mo rin yung scope niya, pwede mo siyang lagyan ng scope niya para pwede mo clear makita. Ayan yung magazine, insert mo yung magazine dyan. So ayan. So it's ready to use na, no? Ang ganda ng kulay niya, talagang pangpakbakan ng ano. So mostly guys, yung parts niyan ay mix of steel and plastic. Ayan. So ayun na nga guys, na-test na nga natin tong ating bagong airsoft rifle. Konti lang adjustment na dapat natin gawin. So but it's all good. I like it. I like it. Ang ganda, ang sarap niyang sarap ng tunog, ang sarap i-handle. And I can't wait na masubukan siya talaga sa airsoft field or dun sa mga QCB na tinatawag, okay? So, if you still not subscribed, guys, please do subscribe now and click that bell notification so you'll be updated on my upcoming videos. Alright, bye!